Pag iPhone ka naman, hindi na kailangan yan, no? Pang mga iOS users. Pero dapat ito ang meron ka lahat kung ikaw ay talagang Google Workspace for Education user. Okay? So these are the content and content collaborations and communication app na umiikot ang Google Workspace. No? So we have the Google Drive, Google Classroom, Google Sheet, the Contacts, the YouTube, Google Forms, Jamboard, Google Meet, Mail, Slides, and Calendar. All right? So ito yung sinasabi ko kanina, dapat pag Android user ka, dapat meron ka nito. Kasi hindi mo mapapagana yung iris.ph.education kapag kapag wala ka nito. Kung Android user. Alright? Pero kapag iOS, inuulit ko, hindi na kailangan pero dapat may lock yung phone mo. Tandaan. Yung phone mo mismo, kung iPhone ka, dapat may lock na 1, 2, 3, 4. Okay? Pag wala yung lock, hindi mo rin mapapagana yan. Hihingan ka pa rin yan ng ganito. Okay? So kung ito yun lahat. So Google Workspace for Education. So tandaan nyo, this is school-related use only. Tandaan nyo yan. Huwag nyo gamitin yung personnel, NEL, to personal email. Huwag na natin i-confuse yung sarili natin. Okay? Yung mga bank accounts nyo, yung mga investment ninyo, yung mga ganyan, mga insurance ninyo, ipasok nyo na yun sa personal email. Kasi for sure, yung personal email, once na wala ka na sa iris, tatanggalin na lesson. Kami ganyan eh. Yun ang ruling dito. Sinususpend yung user. Since 2016, wala pang pandemic, meron na kaming ganito. Nag-Google Workspace na kami. So yung mga teachers namin, alam nila na kapag umalis sila dito, lahat ng file nila nasa Google Drive lang. Di ba naalala nyo dati, pag sinabi ng ay nasira po kasi yung flash drive ko, kaya hindi ko po mapapasa yung file eh. Yung ganon. Dito hindi uso sa amin yung ganon. Kasi nga, nasa Google Drive na lahat ng file, lesson plans, curriculum, syllabus. So pag umalis ka, edi alis ka. Hindi ka na namin nahabulan. Kasi alam namin, nandun lang yan. So kukunin na lang namin yun. Anyway, nakasuspend ka lang naman, hindi ka naman nakadelete. Alright? Pero yung mga bata, dinidelete namin. So it's a school property and always keep your account secured, no? So ito yung sa mga user guidelines na kailangan nyo matutunan. Dati ang tawag sa kanya ay G Suite for Education. Now ang tawag sa kanya ay Google Workspace for Education. And somehow, we heads up our students na ito yung kanilang format ng kanilang email. Diba? Ang kanilang student email sa IRIS or student email sa amin. Sa amin ganito, ID number at HECS. Kasi dati ginamit namin yung mga pangalan, yung parang first two letter ng pangalan, first two letter ng apelido. Ang nangyari, tawag dito, minsan hindi masyadong maganda yung tunog ng pangalan. Medyo bastos. So, ginawa namin ID number para unique na lang lahat. Alright? So, ID number at iris.ph.education. So, parang ganon. Kasi minsan may mga parehong apelido. Hindi parehong pangalan sa apelido. Right? O, paano yun? So, hindi na siya unique. Kasi dapat lahat ng username ay unique. So, ito yung tinuturo namin sa kanila na ito yung account format, paano siya pino-open, ganon. So, these slides may help you siguro on how are you going to disseminate information on how to use their email. Alright, so sinasabi namin dito na lahat ng student, kasi iba, hindi ko po alam yung ID number ko. So sinasabi namin na sa taas ng kanilang official receipt, all passwords are written in small letter without space, yung mga ganyan. And in case of forgotten password, refer to the email address below, yung mga ganyang bagay. And then after nyan, tuturuan namin silang mag-log in. And then ito yung mga default password. Ito yung default password namin palagi. apelido.hcs1945. Yan, marketing na rin kasi HCS1945 yun ang standard name namin sa lahat ng social media accounts. So, ako rin pala yung head ng promotions namin. So, kulang kasi kami sa trabahador. So, pati yung kinuha ko na. Okay? So, yung mga ganyang bagay. So, how are you feeling now? So, do I need to continue or are you confused now? Do I have to stop? Anybody? Go ahead, sir. Oh, thank you very much. Now, after this, kapag naka-access na nila to, you can now fully access all the Google applications, Workspace for Education apps. Okay? So ito yung mga Google admin updates. Sabi niyo pala naka-premium kayo, hindi ko na ito i-share kasi pang sa amin lang to kasi hindi kami naka-premium. No? May sarili kasi kaming learning management systems, hindi namin ginagamit yung classroom. But before, we're using Google Classroom. Okay? So ito yung ginagamit na ng system namin. So 5.97 terabytes. Imagine that from 2016.
2016, ito pa lang yung nagagamit namin. Mga storage na nagagamit ng buong school namin. Ang school ko na hawak is 2,000 students per year. So, gano'n. Okay, so hindi nyo naman dito applicable sa inyo yung restrictions no under 18 kasi para sa mga basta alam at least alam nyo na under 18 ang Google Workspace ay nagre-restrict no sa mga school, sa mga may anak diyan na gumagamit ng Google Workspace. Okay, restricted yung mga YouTube, yung mga R18s, mga ganon. Okay, Google Chrome, marunong ba tayong gumamit nito ng Mozilla Firefox? Anong ginagamit nyo kapag kayo ay nag-Google Meet? Iwasan ang paggamit ng Microsoft Edge pag gumagamit ng Google Meet. No? May mga extensions na hindi gumagana sa Microsoft Edge. So gagamitin lang natin ay Google Chrome. Okay? O yun nga pinopropose natin ngayon. No? You can use DuckDuckGo no, para hindi makakuha ng mga cookies. Kung mayroon kayong mga hinahanap, sinesearch na hindi na kailangan makita pa na ibang tao sa opisina. So DuckDuckGo is one good web browsers. And then ito yung itsura ng ating Google Workspace. So alam ba natin yung ibig sabihin ng mga yan? No? So ito yung mga URL bar, ito yung bookmark. Marunong ba tayong mag-bookmark? Di ba? So ito yun. Ito yung bookmark ko ngayon. So ito lang siya lahat. So matuto tayo mag-bookmark and gumamit ng mga extensions. And ito yung pinakamahalaga. Ito yung sa dulo, yung kulay violet dito. Yung setting option. Tuturo ako kayo kung bakit mabagal ang Chrome nyo minsan. Later. Okay? So yan yung menu. Diyan tayo mag-uumpisa lahat. Okay? So how about the useful Chrome extensions according to me? Alright? According to me lang to sa mga gagamit ng Google Meet ngayong taon, dati ang dami kong extension. Nakita niyo yung screenshot ko kanina? Ang dami kong extension. Lahat yan Chrome extension. Kasi hindi pa ganun useful si Google pagdating sa online classes. So ngayon, naging 3 na lang siya. Kung papansin niyo dito sa taas, I just have Grammarly, I have this Google Meet Attendance and the Google Meet Enhancement Suite. Kasi mas bumagal yung computer ko nung nakita ko ang dami kong Chrome extensions. So kayo, baka kailangan nyo magbawas ng Chrome extensions. So paano magbawas ng Chrome extensions? Kung nakikita nyo itong at dito sa may 3 dots sa menu, pwede nyo silang i-delete dito, remove from Chrome. Okay? Yung mga may mga naka-laptop dyan. I-remove nyo lang yung kasi minsan yung extensions is nagko-cause ng pagbagal. So ano na nga yung mga Chrome extensions na useful para sa Google Meet? Okay? Una yung Google Meet Attendance. Okay? I'll share it with you via chat, yung link. So baka gusto nyong anuhin siya. So ito yung kanyang link. Nandiyan na dito sa chat natin today. Yeah, speed test by Ookla. Totoo yan. And ito yon yung Google Meet attendance list. Pagkatapos ng Google Meet ninyo, sasabihin niya sa inyo, ito, pakita ko sa inyo yung mga meeting history ko. Ito, for example, I have this. Ayan. Sasabihin niya sa iyo kung kailan siya nakita at ilang oras siya nandun sa call. Yun na yun. Ayun lang naman yung basic natin na gustong makita. No? So, kailan siya nakita, sino yung umattend, ilang oras siyang nandun nasa Google Meet. So, yun na yun. You can export this as CSV as well. Okay? So, pwede nyo siyang gamitin yung Google Meet attendance list. Though may sariling safe attendance na ngayon ang Google Meet. Yes, correct. But still, mas gusto ko to kasi nga, alam mo yun, pagkatapos ng meeting, nire-remind niya ako na ito yung attendance mo. Ganon. So, kaya hindi ko siya tinatanggal. Okay, so next nun, yung tinatawag natin, yung Grammarly, syempre, Grammarly for Chrome. Ayan. For Chrome, dapat dito nyo siya kukunin. So, pwede nyo siyang i-download sa extension. So, paano siya din-download yung Grammarly? So, ito lang siya. Dapat for Chrome lang. So, ito siya. Nandito rin siya sa ating chat box. Pwede nyo siyang i-click after or copy-paste ngayon. And then later, ayan, i-download nyo na siya as Chrome extensions. Okay? And of course, I have the Google Meet Enhancement Suite. Ayan. Ayan, para may kulay, no? Or, ayan, may mga options dyan. Ito. Kung nakikita nyo to, nandyan yung mga push to talk. Kailangan lang i-press yung space bar kung gusto nila magsalita. Kasi kung hindi nila i-press yung space bar, hindi sila makakapagsalita. Then auto-join, quick leave confirmation. So ito yung mga basic niya. Pero pwede rin kayong bumili ng gusto nyo ng may license. Mas marami siyang functions. Okay? Pero ako, hindi ako bumili niyan kasi nga, ang kailangan ko lang naman is makapagturo, alam mo yun, ng maayos.
Now, auto-mute sila, auto-video off yan sa mga sumasali. So, yun lang naman. So those are the Google Meet extensions. Then we also have screen recording apps like Loom, Panopto. We also have Screencast-O-Matic. So maraming mga screen recording sa mga nagtuturo dyan. Ano? Kayo ba ina-allow nyo si teacher na sinisend yung mga recorded video kay bata kapag hindi siya naka-attend ng klase? Sir Willie? Hindi kami nagsisa ng video, yung slides lang. Slides lang Naka-share ang dun sa sinisend. Google Classroom. Alright. So yun lang ang allowed sa inyo. Alright. That's good. Kasi kung gusto niyo naman at talagang kailangan ng magturo, pwede kayong gumamit ng mga screen recording apps like this, like Loom, Panopto, Screencast-O-Matic. Yan. May mga libre rin naman ito. Or hello, pinakamadali na yung sa computer nyo, Windows G, no? Windows, pindutin mo yung Windows, saka G, automatic na yung mag-record yung screen mo. Alright? Windows G. Sa mga gumagamit ng Windows dyan. At yun naman yung mga communication apps no, na ginagamit natin sa Google Apps. So we have the Gmail, so Google Chat, Google Meet, and Google Calendar. Ulitin ko, sana lahat tayo meron na nito no, bago magtapos yung, bago mag-umpisa yung ating klase ngayong academic year. Okay? So Google Chat, usually naka-attach siya ngayon sa Gmail. So paki-check sa IT kung kasama yan sa feature na binigay sa inyo na hindi nyo na kailangan pang mag-download ng Google Chat kasi nasa Google Mail na siya. Nasa Gmail apps na siya or Gmail icon. And then here you can make also a group chat, no, a room. Di ba mas maganda nga yung room dito dahil I'll just share with you my email. Ito yung email na ginagamit ko sa Holy Child. Ito. So ito yung mga rooms namin. So yung mga rooms dito kasi per topic eh. So yun yung mga pinag-uusapan. So think about student RFID, ayun yung topic, ayun yung conversation. So ano pa? Unlike sa Messenger, kaya hindi kami masyadong fan ng Messenger kasi pag nag-send ka dito ng ng topic, mabubura kapag may bumati na ng happy birthday. Oh, edi hindi na nakita yung topic, right? So hindi na natapos. So yung mga ganung bagay. So Google Workspace, ito yung mga sinasabi sa Google Workspace, ayan. So ganun lang siya. Okay, so you can organize your mail, no? So pag ikaw ay kung ikaw ay nandito sa web, nasa PC, nasa desktop, you can organize your mail. Ito yung lahat, email. Itong nasa kaliwa ay email, itong nasa kanan ay puro mga chat. Okay, so Gmail, move chat to left side and right side. So i-move mo lang siya doon. So meron siyang options dyan. Mamaya tuturo ko sa inyo. And how are we going to organize our Gmail account? First, the solution is the contacts. No, you have to create contacts for each and every one. You have to create group. So paano siya tinitingnan? Dito sa kanyang up button, meron diyang contacts. Ako lahat may contacts usually. Naka-label sila. Halimbawa, Board of Trustees, yung na email. Para pag nagta-type ako ng email, ang tina-type ko na lang ay, for example, ang lalagay ko dito ay Board of Trustees. Pag clinic ko siya, automatic lahat ng email ng Board of Trustees. Some extensions, may tanong pala si Charlene dito. Some extensions are restricted. It requires access to administrators. Yes, kailangan po yun mula doon sa Totoo po yan. So kailangan i-request nyo po yun sa IT support ninyo. Kung meron kayong IT support, i-enable lang naman po niya yan, Ma'am Charlene. Alright, so ito po, going back, yung sinasabi ko sa contacts. So let's create labels for our contacts. So for example, ikaw ay pala-email, pala-email sa mga bosses natin or sa faculty. So gawa na lang tayo ng contacts dito. We just have to create label. Ayan, pag mag-create lang tayo ng label and then lagay mo kung anong label ang gusto mo. Parang MS Team, So ganun lang. Tama po yun, Sir Ben. Parang MS Team lang din naman po ang Google, no? So sabi ko nga, it's a matter of perceptions. Kung ano yung dapat gamitin natin, kaya lang sabi ito daw po. So let's strengthen this to enhance our skills using Google Workspace. Okay, so pagka-create natin ng label, ayan, isa-save na natin siya. So sample, then save. And then after that, pwede na po kayo maglagay dito sa taas ng ito. Ayan.
Masyado malaki yung screen ko. Ayan. Yung mga sample. Ayan. Ililabel na natin yung ating mga contact list. Yun, ganun lang po. Parang ginugroup lang po natin sila. So ngayon, kapag nag-email ka, hindi ka na nag-iisip, ano nga bang email ni ano? Ano nga bang email nito? Yung ganon. Alright? So let's just drop this out. Then the solution, of course, is see all settings in Gmail. Right? So anong ibig sabihin nun? Lahat yan nandito. Ayan, nandito lahat yan sa settings na yan. So lakihan ko lang to ng konti. Ayan. Ay, medyo malaki. Ayan. Ito po. Mag-start tayo sa settings ng Gmail. So don't forget, ang maximum page size natin dapat nasa 100 para kitang-kita na natin lahat ng email natin. Ganito po tayo mag-arrange. Ang sinasabi ko pong see all settings, ito po yung parang pag-aayos natin ng bahay. Aayusin natin yung bahay natin, which is the Gmail. Diba? I-arrange natin siya para pag nag-email tayo, dire-diretso na. Ganun po talaga mag-start sa mga Gmail. Hindi lang po ito sa personnel, kahit sa personal Gmail ninyo. So pwede nyo itong gawin. So ako, for example, meron ako ditong undo send na 30 seconds. Kasi, di ba, communication officer po ako. So kapag nag-type ako ng email, kapag ako ay nag-send, meron akong 30 seconds para mag-isip kung tama ba talaga yung kailangan kong i-send. Right? So yun, 30 seconds. So kayo po, kung gusto nyo, type nyo rin yung 30 seconds. Pero kung sa tingin nyo, matalino po ako, 5 seconds lang okay na yan. So after 5 seconds, masasend na po yung email. Ganun po yun. Pero ako po ay hindi masyado matalino. Kaya 30 seconds lang po muna. Para po, every time, pag nabasa ko po muli, oops, may mali sa grammar. I-undo ko na siya. So ganun lang po mangyayari. Then yung mga default behavior, ayan, pwede nyo i-click reply all or reply lang. Wala naman pong problema yan. Ito lang po yung mga mahalaga dyan. So, ito pa po. Spelling on, grammar suggestions on. Ayan. Go to the previous delete. Autocorrect on, writing suggestion on. Maganda rin po yan. I-on na lang po natin lahat ng mga conversations and nudges. Smart reply. Then after this, asan ba? Nasa pinakababang baba, yung signature. Ito yung pinakamahalaga dyan, yung signature. Para every now and then, hindi ka na nagtatype ng mga closing remarks like warm regards, sincerely, yung mga ganon. Gagawa ka na ng sariling signature. Ayan, you just have to create one. And then, ano yung palagi mong sinasabing closing remarks? Ako, ito yung ginalasabi ko palagi. Thank you and God bless. Warm regards. Then yung pangalan ko. Then yung position ng office. Kasi requirement yun sa amin. Kapag nag-email, then telephone number nandito din. So sometimes kapag kinalagay namin yung mobile number, pero mas lang kami sa telephone number ng office. Okay, then save mo lang siya sa pinakababang baba, save changes. So pag may binago ka, for example, ito may babaguhin ako dito. Lagyan ko lang ito ng S, communication. So yan, kiklik mo lang save changes, di ba? So ganun lang po yun. So ito yung pinakamahalaga, yung paglalagay ng signature, yung nasa taas na undo send na 30 seconds plus maximum page size na show na 100 conversations, then save changes. Don't forget that. That's how we organize our email. For example, I'll show you my personal email. Ito ang aking personal email. Erwin. Okay. Ito ang aking personal email. Kung mapapansin nyo, may mga labels. So, China Bank, so personal, subscription devices, yung mga ganyan. Automatic na siya. So, ibig sabihin, ino-organize ko rin yung natutunan ko sa personal emailing sa aking personal emails. Alright? So, kapag ako ay nagsulat ngayon, nag-compose ako ng email, automatic na yun, nasa baba na yung thank you and God bless, warm regards, ayan, pati yung pangalan mo. So, magta-type na lang ako dito, Dear Father. This is a recommendation letter regarding ganyan-ganyan. Tapos na. Then, thank you and God bless. So, ganun lang siya. Alright? So, let's see more on settings. Isa sa mga mahalaga dito, syempre yung mga labels. Napakahalaga talaga ng label. Kung mapapansin nyo dito sa baba ko, for sure sa inyo wala pa kayong nagagawa na labels. So, kapag may time, pwede kayong gumawa ng groupings ng email ninyo. Ako kasi since 2016 pa nga itong email ko, so ginawan ko na ito ng label. So lahat na mag-i-email sa akin, automatic, kapag may label na dito sa may pinakababang baba, ayan, makikita nyo dyan yung mga labels. So magagawa ka na lang ng mga labels here.
So kung mapapansin nyo, may label siya dito, forums, edtech, ayan, may mga kulay siya para alam ko kung sino nag-email sa akin. Alright, so paano siya ginagawa? Sa see all settings, sa labels, i-show lang natin or i-hide yung gusto nating mga system labels. Ayan, ito yung mga naka-show sa akin. Then may mga categories, ayan, na naka-hide. Then just create a label. So pag nag-create ka ng label, anong label yan? For example, CBPA communications. Then create. Nag-create na ako ng CBPA communications. Ito na siya. Kukulayan ko siya dito. Pipindutin ko lang yung settings ng CBPA. And then, ayan. Halimbawa, meron ako ditong email. Ito. Halimbawa, itong si John Cambuenos. Yung CBPA Communications, ida-drag ko lang siya dito para alam ko na yan ay CBPA Communications. Parang ganon. So pag nagkamali ka, sabihin mo lang, ay sorry, mali. Di-X mo lang siya. So yung ganong bagay. Or kung gusto mo, kung si John ay palaging dapat ay nakalagay sa CBPA category, i-filter mo lang yung message katulad niyan. For example, filter message like this, then create filter, then choose label, lagay mo lang yung CBPA Communications. Ayan, then also apply to filter to formatting conversations, then makikreate ka na ng filter. So ibig sabihin, lahat ng email na manggagaling kay John dito sa CBPA Communications. Ayan, pag clinic ko itong CBPA Communications, lahat ng may corresponding email na may pangalan John Cabuenos, lahat ng email niya makikita mo, yun lang ang mababasa mo. Hindi mo mababasa yung 2,000 email mo, parang ganon. Kasi nakakategorize nga siya. Alright? And of course, sa settings natin, so sa inbox, ayan, mas maganda i-click natin tong inbox type as unread first, yung mga hindi muna natin nababasa. Mas maganda syempre, yung makikita natin sa email natin, yung hindi pa natin nababasa. Tapos yung mga nabasa na natin, yung everything else, sinasa next na box. Okay, so click nyo lang to, unread first. Okay, and then save changes. Okay, tapos yun na. And then don't forget, kung gusto nyo, kung marami kayong email na hawak, you could set theme. Kung mapapansin nyo, ito kulay black. Pag kulay black, alam ko ito ay aking office email. Kapag kulay green, ito ay aking personal email. Right? So ito yung sinasabi ko mga labels kanina. Oh. So alam ko kung, halimbawa, mga Meralco, ayan, Meralco bill for ganyan. So ayan, lahat lang ng Meralco bill nakikita ko kasi naka-label siya. Right? Hindi na ako maghanap. Nasa may Meralco bill ko nung ano. Ganyan. Magkano ba? Yung mga ganung bagay. So, yun. Naka-organize siya as per category. Okay? So, how do we compose naman daw po an email? So, alam ko naman lahat tayo professionally here and feeling ko at nasa College of Business and Public Administration pa ako, no? So, for sure, tinuturo natin yung how do we compose letters and emails. So, tandaan na lang po natin. So, pasadahan ko na lang ito ng konti. The KISS rule, no? Keep it short and simple. Sabi sa, sa KISS rules. The Guide for Business Communication. So, dati, keep it, no? So what are we going to keep? Una yung mga username and password. Keep it. Don't forget a definite schedule. Keep a definite schedule and time of the day on when are you going to check your inboxes. And a real letter look-alike. No? Dati ganito itsura ng mga business letters natin. Ngayon, dahil sa email, automatic may pinaglalagay na yung ibang part at di mo na kailangan pang ilagay. Halimbawa, yung address ng bahay, opisina. Pero hindi yun nangangahulugan. Hindi na kailangan magmukhang letter yung ating email. Right? So if this is the business letter before, ayan. Tapos, this is how we're going to send emails. Kanino? Sino naka-carbon copy? Sino naka-blind carbon copy? Right? So pag to, ibig sabihin kung kanino naka-address. Pag CC, sino dapat yung makabasa. At para sa mga single reply email, halimbawa meron kayong email for all. For example, for all CBPA faculty, dapat dito yung nilalagay sa BCC. Tandaan nyo yan. Sa BCC yung dapat nilalagay usually pag mga group emails. Okay? Pero kung mga ilan-ilan lang at para sa kanila lang, sa amin ang standard, pag to, personnel email. Pag CC, office email. So magkaiba ang personnel, office email, at ang personal email.
Alright, tandaan niyo yun. Usually, minsan tinuturo din namin, kapag ikaw ay naka-CC, hindi na yung dapat nire-replyan ng noted po, receive, kasi dapat ang nagre-reply lang nun yung mga nasa to. Okay? Yung mga nasa to, dapat sila yung mga lagi nagre-reply ng receive, acknowledge, this is duly noted, I'll peruse the document, I'll give the approval later, yung mga ganung bagay. Okay? So mga ano po dyan ha, yung mga nasa offices po, ayan. So ganun po tayo gumawa ng mga emails. Yun po yung standard namin and you create your own standard as well. Okay? So mga short, frequently asked questions sa mga email, halos pare-parehas lang naman po yan. Ano? So kami may mga standard kaming sinusunod. Kayo ba? May standard din kami kasi praise be Jesus Christ, now and forever kasi Catholic schools kami. So thank you for your inquiry. Here are the information you requested. Keep it short, di ba? Sabi nga la, short. So wala nang maraming palabok. Sabihin mo na thank you. Here are the information you request. You insert the information there. Okay? We hope this information helps you in any way. So kapag naka-receive ka naman ng message, ganun uli, this is to acknowledge that we receive your message. God bless us. So laging may ganun kasi Catholic school po kami. Okay? So keep it short again, sending a message with attachment. So halimbawa ganito, please download, read, and attach file upon reply. This is then yung pangalan, and then thank you and God bless. All right? So what is your takeaways in keeping it short? So always write and reply in English. Don't forget that. Be courteous while using business-like tone. And of course, constructing clear, concise, on point, di ba? On point paragraphs. And the office and officer are not one and the same. Tatandaan niyo yun palagi. Okay? The office and the officer are not one and the same. And most likely, dapat ang nag-email palagi ay office. Opisina dapat ang nag-email, hindi yung tao. Anong ibig sabihin nun? Ang nagsasalita palagi, opisina, hindi yung officer. Alright? Kasi people come and go. So, ganun yung naging ruling. So, thank you for Ito yung mga opening statement expressions. Ayan, kung nahihirapan kayong maghanap ng mga sasabihin, ito yung mga halimbawa. Can you please confirm? Have a good day? Mga ganyan. Thanks for waiting. Can you please try again? Sign up. Ganon. Expressions with a future focus. Expressions for showing them you want to help. Ayan, and then. So please let me know if you have any questions. I hope the above is useful to you. Should you need any further information, please do not hesitate to contact me. So yung mga ganyang bagay. So simple, use standard spelling, friendly, cordial jokes. Ayan. Respond in a reasonable time frame while embedding the sender's message if she has a lot of questions. May mga estudyante na walang ginawa pag nag-email, isang paragraph, 3 question na agad yung nakikita mo. So kapag nireplyan mo siya, kailan po ang pasukan? For example, opening of classes is on September 16. So susulat mo yung mga tanong niya, ganyan na ganyan. So yung greater than na sign. And then paano po malalaman yung section ko? So we will send the list of section by email. So ganun lang. Tapos na, then send. So ganun po tayo mag-reply sa mga email. Pero sa mga messenger, madali lang po yan. No? May mga reply mode naman doon. So double check tayo. So sino yung mga recipients natin? Ano yung subject natin? Are we using the shorthands like regarding, forward, this is a forwarded messages, attention to whom, urgent for what? Right? And your signature have alternative contact information below. So ganun lang po dapat. So dapat lahat tayo may signature kasi lahat tayo ay may personnel email. Okay? Don't forget that. Isa rin po yan sa mga paraan para hindi na po kayo gumawa pa ng digital signature, yung talagang may Kami ina-avoid namin yon na ipakita yung digital signature sa maraming tao, especially sa mga group emails. Right? Kasi yung signature ng closing remarks mo na yan, according to E-Commerce Act of 2000, di ba, sa electronic signature, no? So na-proof na yan na pwede yan gamitin sa korte. Yung mga digital signatures sa emails. That's E-Commerce Act of 2000. Okay, so nasaan ako? So who will send the official email, sir? Sir Willie, are you there? So to all current CBPA faculty and students, sino ang mag-send ng email? So pati ito dapat binibigyan nyo ng pansin para alam nila na legit tong email na to kasi nanggaling dito. Kapag sa lahat, pag sinabing CBPA faculty and students at nanggaling sa email, sa office email na ito, ayan, ibig sabihin yun. Right, sir? Ano yun? Halimbawa kami, info at HECS. Kayo rin ba? Merong info at iris
bh.education. I think meron din ang Iris. Oo. Kasi we have office for that. Yung Mm. information. Okay. Yes. Ayun, sa inyo sir, sa CBPA, yung pang CBPA lang, paano yung dating nung ano nun? Ng Na anong procedure? Ano ang anong tawag? May workflow, flowchart on how to send as to email. sending email. Oo, for So- example, for CBPA. So for CBPA, we're using yung iris.ph.education. Mm-mm. Kung talagang for school only, for For college. school. Yes, but let's say kung personal, they have their own personal account din. So separate talaga yung personal account nila from Iris CBPA. Okay. Iris CBPA. Alright. Yes. Then sa CBPA faculty, sinong mga office email dapat ang nagsisend? Halimbawa, Dean's office email. So usually ako yung nagsisend. Yung WO gapasin? Oo. Alright. So wala ka sir office email? Wala. Hindi Wala, pa. yun na talaga yun. For Alright. Yun na rin CBPA. daw yun. Mm. Okay. Ayun. Yung mga ganung bagay. So isa yun sa mga kagandahan pag may sarili kang domain. You can create your own email and then you can also expand, 'di ba? The office emails. So sa amin katulad ko, hindi lang Redro deal. So meron akong EdTech at HECS. So more on office emails. Sabi ko nga sa inyo, the office and officer is not one and the same. So sana i-request sana natin Doc Willie yung mga ganung office emails. Para halimbawa umalis tayo, 'di ba? So no matter how good you are, you can always be replaced, 'di ba? So just be good, just be kind, just be humble all the time. So alam naman natin yun, Sir Doc Willie. Even though we're so good in our job, 'di ba? We can always be replaced. So pag nawala tayo, ibig sabihin kukulitin niyo ako lahat ng email from time to time. Paano kung nag-asawa na ako, nanirahan na ako sa Norway? Kukulitin niyo pa ba ako sa yung email na yon? So let's have an office email. So maganda yun. Nire-request na lang naman po yun eh. So baka po kung gusto niyo lang naman po, then go. Kung ano naman po, okay lang. Sir. And noted. Thank you, Sir Red. Okay po. Then for students, respective instructor, professors, personal email, yan. Sila lang yung mga pwedeng mag-email, no? Hindi pwedeng mag-email yung mga hindi na nila kakilala. So sometimes foul yun sa amin. Kasi meron din kami mga disclaimer. Kung mapapansin mo sa mga emails namin, nasa yung example ng email namin. Meron kami palagi na as a sent items. Sa baba, meron din kayong ganito. Hanap kayo ng ganitong statement, yung disclaimer and confidentiality notice. So, yung mga ganyang bagay. So, if in case na magmamali ng email, no, tapos pinagkalat niya, data privacy yun. It's a breach of data privacy. Kaya nga nag-disclaimer na kami, confidentiality notice, na itong mga email na to, and the attachment is confidential and for the person only. Yung for their eyes only. Lagi ko dito sa chat kasi medyo maliit eh. Lagi ko kaya dito. So, ito siya. Magpagawa rin kayo nito sa inyong ayan. Yung disclaimer and confidentiality notice, para pag namali kayo ng send ng email, hindi niya pagkakalat. Kasi pag pinagkalat niya yan, kakasuhan mo siya. Kasi may ganyan ka ng confidentiality notice. Yun ang kagandahan pag may sarili tayong domain, plus meron tayong disclaimer sa lahat. Parang footnote, hindi man footnote, parang appender kasi ang tawag dyan eh. So palagay natin tong mga ganito. If you are not an intended recipient, di ba, nakalagay dito, you must not read, copy, store, disclose, distribute this message. Pag dinistribute niya yan, kakasuhan mo siya as data privacy breach. Tandaan niyo yan ha. Kasama yan. Kapag karano kayo sa data privacy, way back, 2019, 2018. So, ganun pala. Kaya mabutin lang at meron kami nito. Natutunan ko lang naman to sa Lasal kasi sa Lasal lahat ng email may ganito. Sabi ko, bakit kaya may ganun? Tapos yung pala, kaya rin naman pala namin. So, ginawan ko lahat ng namin, mapa bata, mapa teacher. Kapag nag-send sila ng email, sa ilalim, automatic yan. Lumalabas tong na to. Okay? So, ayan. This email does not tolerate any unlawful, illegal, unauthorized, harassing, and disruptive message that violate our acceptable use policy. Okay? So yan yung mga statement na makakapag-protect sa atin bilang opisina, no? I'm more of the office than of the person. Di ba? People come and go. Tandaan niyo.
Alright, so nandun na tayo. Then, ulitin ko, are we good? Are we good? Can I continue now? Tapos na ako sa Gmail. I'll present na. Pag nagpe-present ako, presenter view palagi. Kayo rin ha, kung meron kayong mga notes, no? Mag-presenter view lang kayo palagi. Ayan, makikita niyo yung presenter dito, tapos lagay mo yung sa isang screen, yung isang slide mo. So nakatingin lang ako sa inyo, pero binabasa ko lang yung mga kodigo ko dito. Di ba? May kodigo ako sa gilid. So ayan, so sa Google Meet, how to set up Google Meet, no? So ito yung mga tips for successful virtual meetings. Ayan, makikita nyo naman dyan. Pwede nyo yung i-share sa inyong mga kapwa faculty na hindi naka-attend today. Alam nyo na yan for sure, nakagamit na kayo 1 year na. No? So ito yung mga Google Meet environment. So always allowed access for your camera, phones, then desired devices. So check nyo lang yan palagi. Set up your Google Meet link to Google Calendar. Lahat ng link kailangan nilalagay sa Google Calendar. Hindi kayo gagawa dito sa meeting na ito. For example, ito yung email ko, lalagay ko new meeting. Tapos yan yung send mo. Anong mo, link mo, ganyan, hindi. Kasi nag-expire yan. Ha? Nag-expire yung mga ganitong mga new meetings, mga automatic new meetings. Nasaan na ba ako? Nawala na ako. Ayan. So set up your Google Meet link to Google Calendar. Diyan kayo gagawa. For example, BSBA 1A or 1C. Diyan, tapos add Google Meet video conferencing. Tapos yan yung link na ibibigay mo sa kanila. No, tapos wag kayong gagawa ng Google Meet, mag-create ng Google Meet sa Google Classroom. Ha? Nag-e-expire yon. Sa Google Calendar kayo gumawa and then yun ang sabihin nyo na dito kayo pupuntang link sa Google Meet. Gumamit din kasi ako ng Google Classroom. Ganun na nangyari. Iba. Hindi ka makakapag-host control. Hindi ka makakapag-mute, yung mga ganon. Hindi ka makakapag-record. Kung sino yung unang pumasok sa Google Classroom, ay sa Google Meet, yun yung may control. So dapat ikaw ang gagawa ng sarili mong link sa Google Calendar. Okay, so these are some Google Meet updates. Yung ng Google Meet Enhancement Suite. Ayan, pwede nyo gamitin yan. And then, mas refresh ngayon yung user interface. Ayan. Mas makikita mo yung mga mukha nila unlike before, no, na hindi masyadong kita lahat. So, minsan nakabatay din pala siya sa laki ng screen. Ako malaki yung screen ko, nasa 32 inches ata itong isang malaking screen ko na nasa harap, din sa gilid yung maliit na screen. Minsan hanggang 45, kaya kong makita na agad. Pag Google Meet ha. Hindi natin matatry ngayon kasi naka-zoom tayo eh. Right? So may hand raising improvements na din siya parang sa Zoom. So pwede na mag-raise ng hand dito. Then may mga safety controls yan, on mobile. On the coming months may parating na. And then mga multi-pinning. Halimbawa may magre-report na 2 tao. Ayan, pwede mo na silang i-pin parehas katulad din sa Zoom. In the coming months or baka naman sa premium meron na yan. Mga multi-pinnings. Then video lock, no? So it turns off everyone's video only to quickly prevent distractions. Pero may mga ano kasi sa Google Meet, for example. Ayan. Pwede akong mag-open ng Google Meet saglit? Okay. Anyway, nakikita nyo naman ito, right? Ito yung nakikita nyo. Nakita niyo yung Google Meet ko, kulay orange, no? Yan ay dahil sa Google Meet Enhancement Suite. May kulay. Wala lang. Gusto ko lang may kulay. Okay? So ito yung sinasabi ko. Minsan kapag masyadong mabagal yung internet mo sa bahay at hindi mo naman kailangan makita yung buong estudyante mo, mas mainam siguro na sa settings natin, sa video, settings, video, ayan, yung receive resolution mo, 1 video at a time lang or audio only lahat para ikaw makuha mo lahat ng bandwidth mo na mape-present mo sa kanila. Okay, click nyo lang to. Standard definition, 1 video at a time or audio only. So ibig sabihin kahit nakabukas yung video ng bata, makikita mo lang sila, marireceive mo lang sila as audio. Parang ganyan, yung iba sa inyo, naka-off lang yung video. So hindi masyadong nako-consume yung bandwidth mo. Right? So isa yan sa mga tip para kahit paano, pag nag-present ka, hindi ka naglalag. Yun lang naman yung gusto kong sabihin dito. So sa video na receive resolution, pwede mong i-audio only or 1 video at a time. Okay?
So, yon yung mga pwede. Tapos, ito yung pinaka-host control niya. Kapag ito yung let you restrict what participants can do in the meeting, ayan. Kapag in-off mo siya, ito yung mga sasabihin niya sa'yo. Let everyone manage themselves. So, turn it off. So, admit or want remove, mute each other, ayan. Present to the call, and turn it off. So, yan lang yon. So, pwede silang mag-share ng screen? Hindi. Pwede ba silang mag-send ng chat messages? Hindi. So kayo, ilagay nyo yan sa host control dito sa may baba. Lower right. Dito sa may lower right. Ayan. Diyan siya nakikita. Okay? Then kapag naka-turn off to, ayan. Kapag hindi sila invited, ibig sabihin hindi sila makakapasok. Kailangan nila ng approval. Okay? So yan yung mga ano ng mga video. So ito yon. Tingnan natin. Hindi gumagana yung camera kasi ginagamit ko nga pala ngayon dito is a Zoom. Then captions and what else? Of course, background, no? Isa ito sa mga data privacy tawag dito. Compliance na kailangan kapag nag-open sila ng background, pwedeng dapat naka-blur or may background ka katulad ng kay Sir Willie ngayon, yung kulay green, ano? So ganon. Kasi 'di ba sabi nila nadi-discriminate daw yung bata, no, nadi-differentiate yung bata kapag nakabukas kasi ang pangit ng bahay. Yun yung mga issue ng data privacy. Sa amin, ang policy kasi namin sa data privacy pagdating sa pag-open ng camera, for the legitimate purpose of authentication and verification, kailangan namin makita si bata. Alam mo 'yon? Yun ang sinasabi namin palagi. Yun ang nakalagay sa aming manual. For legitimate purpose of authenticity and verification, di ba? Kailangan naming makita si bata. Pag sinabi namin, please open your camera, they should open their camera. Kasi baka naman nanay nila yung nakikinig, hindi naman talaga yung bata. Kayo din, ganon. Right? So may mga ganong ruling na it's not merely a rule, but an exemption from the rule. Right? Paano mong ma-verify nung nagkasalita pala yung bata, hindi yung kapatid niya? Right? You open the video. Hindi naman palagi. Halimbawa ngayon, kanina, kami usually kapag nag-start ng klase, ang sasabihin, okay, please open your camera for verification purposes. Yun na, tapos na. Tapos close camera na agad sila. Tapos magtuturo na si teacher. At least nakita namin na nandiyan kayo, buhay kayo. Right? So, yun lang yung pinaka-purpose namin kung bakit kami nagpapa-open. Di ba sabi sa data privacy, it's an option. Optional lang daw ang pag-open ng camera. Hindi. Depende daw pala yun. Sabi ni Attorney Lumanog. Ayun. Depende kung meron kayong policy. Kaya gumawa kami ng policy. Ano ba ang purpose ninyo? Ba't kayo nagpapa-open ng camera? Yun palagi. So you set a policy as well. Kaya lang government po ata kayo, so baka naman mas may mataas na na office na nag-decide for that. Alright? So going back here. So ito yung mga sinasabi ko, bakit kailangan nyo dito sa Google Calendar mag-generate ng link for Google Meet. Kailangan sa Google Calendar nag-generate ng Google Meet link. So paano yon? Siyempre, mula dun sa app button, punta ka lang sa calendar. And then, ayan. Ayan, sorry marami kami talaga. Lahat ng communication sa amin nasa calendar, pati yung mga link. Kaya mapapansin nyo, ang dami kong nakalagay dyan. Pati yung mga sessions, nandyan, morning worship, mga ganyan. So, click ka lang dyan anywhere. And then you write the of course, for example, yung course, then section nila, then add Google Meet video conferencing link. Ayan, meron na yan. And then find a time. Ayan, ano yung find a time natin? Pag nag-find a time tayo, i-customize natin kung kailan lang natin siya gustong makita. Halimbawa, ang klase ko lang sa kanya ay Monday, Tuesday, Friday. Yan, kiklik mo lang. Then done. That's automatic na yon. Kapag nakakalimutan mo yung link, pumunta ka lang sa calendar, click ka lang doon. Kasi Monday, Tuesday, Friday, pupunta siya doon. Tapos, wala palang oras to. Hindi pala natin nailagay. Ayan. Tapos more options, kung gusto mo lagyan ng oras, ayan, find the time. So, mga ganyang oras. Ay. Yeah, not all day. Yeah, there. 10 o'clock to 10:30, then save. Yun na yun. Alright? Then, ito na yung mga successful video tips. Ayan. Ito yung mga common problems naman. Unable to open Google Meet on mobile devices. Di ba usually mga bata natin, siguro mga 60%.
sa inyo or 70% sa inyo mobile device ang gamit nila sa Google Meet. Tama, sir? No? So kung yan ang mga problema nila, dapat meron kayong mga series of kanilang mga trainings for students kung paano nila yon ito troubleshoot. So halimbawa, ang isa sa mga problem lang nila, wala silang Google device policy. Usually mga Android user yan. Tapos hindi up to date yung Google nila. No? So it's either they delete the app then reinstall it again. Okay? Or baka mali naman. For example, ibang account yung ginagamit nila kaya hindi sila nakakapasok. So turuan natin silang mag-switch, no? So paano nag-switch? So dun sa upper left ng kanilang screen, ayan, kailangan dapat yung .edu.ph nila yung gamit, hindi yung kanilang gmail.com. So yan yung mga basic troubleshooting or common problems rather. Yung mga switch account, ito para sa mga nasa laptop naman, mag-switch account lang sila. Incorrect Google Meeting ID, baka nag-expire na yung meeting natin, yung meeting ID natin. Check natin yan palagi. Or baka naman nakapatay lang yung mic, hindi natin nakikita lahat. And of course, ito yung pinaka-talagang basic na Android user. Kung Android user ka, huwag kakalimutan tong Google Apps Device Policy, ha? Huwag kakalimutan ng Google Apps Device Policy sa mga Android users, especially sa mga bata. Okay? Baka yun lang talaga yung problema niya. Isi-sync lang naman nila yan. Okay? And of course, ito na yung mga basic troubleshooting fixes that you can do. Ayan. Ano ba yung mga basic troubleshooting na pwede nyong gawin sa bahay na ikaw, kahit hindi ka IT, pwede mong gawin at ikaw ay nahihirapang makapasok sa Google Meet. For example, first, ang unang-una nyong gagawin, first na una pa, So, ang unang-una nyong gagawin, speedtest.net. Speedtest Ukla or speedtest.googlefiber.net. Ano ang requirement natin? At least 5 Mbps and 2 Mbps upload. Okay? So ikalawa, update your Chrome browser. How? Click on your browser menu. Paano yung kiniklik? Dito sa may upper right, yung ating sinasabi ko. Then, go to menu, go to help. Then, about Google Chrome. Dapat ito, checking for Chrome, ayan checking for update, Google Chrome is up to date. Ito lang ang kailangan yung makita rather. Ha? So, dapat lagi itong updated, yung Google Chrome mo mismo. So, ulitin natin. So, from menu, help, about Google Chrome, tapos na. Okay na yon. Alright? Next, check your date and time settings sa may lower right ng inyong laptop. Baka naman yung oras mo oras ng ibang bansa. Right? So, dapat PST yan. So, Philippine Standard Time. So, check nyo lang siya sa inyong PC settings, time and language, then set time automatically. Then, try to clear your cache history. Saan yun? Dito yun, sa menu pa rin, then settings. Ayan. And then, hanapin natin yung cache natin. Dito sa advanced. Ayan. Pwede tayong mag-reset and clean up ng computer. Baka naman ang dami mo na kasing binuksan na mga Shopee, mga link. Kaya may lumalabas sa bandang baba sa inyo na mga kung ano-anong mga advertisements, no? So, pwede kayong mag-clean up ng computer. Huwag niyong gawin ngayon kasi nasa seminar tayo. Baka pwedeng bukas o kaya mamayang hapon. And then you restore your settings to their original defaults. Nako, nakahinga ng maayos yung Google Chrome ninyo. Maniwala kayo sa akin. So, kailangan click nyo itong pangalawa. Or, pwede rin kayong mag-clear ng mga cache sa system. Di ba? So, yan yung mga clear your cache settings. And of course, check if you've been blank. Baka naman si Teacher blinak ka na. So, sa mga estudyante, yung mga teacher na binablock yung mga estudyante, pag dinelete nyo sila doon sa Google Meet, ayan, mga common problem yan, i-add nyo na lang sila uli. So, ito yung mga basic troubleshooting. So, basic na basic lang yan, no? Go to help, go to menu, clear your browsing data, yung mga ganon. I-clear nyo lang. Hindi ba kahit yung mga bangko, kapag hindi kayo nakaka-access sa mga online bank, sabihin nila, sir, pa-clear po ng cache. Sir, pwedeng pa-accept lahat ng cookies sa mga Google form, sa mga sumasagot sa phone, may settings dyan na kailangan i-enable mo lahat ng cookies. Alright? And then, don't forget the Google Meet attendance list. Ayan. Don't forget this. Baka gusto nyo lang. Kung ayaw nyo, okay lang din naman. Alright? And of course, you should have an EdTech support team or IT support team that who can assist you. And
sa amin ganito, kapag may problema ka sa bahay, hindi mo talaga kayang-kayang gawin yung mga pinagawa kong basic troubleshoot, pwede kayong mag-download ng anydesk.com or a download to. Anydesk, yung iba, masanay sila sa term na TeamViewer. Kaya lang sa TeamViewer kasi may bayad, saka masyadong limited. Kaya Anydesk na lang yung gamit namin. Alright? So kahit nasa ang opisina siya or kahit nasa ang bahay siya, ibang lugar siya, ma-access niya yung laptop kapag binigay mo yung access code sa kanila kay IT support. Alright? So ganun lang siya. And then don't forget the communication apps. Ayan. Wag na yan. Okay na tayo. Ito. Google Drive. Sa Google Drive naman, tandaan nyo, parang flash drive lang yan. So tandaan nyo palagi, sabi ni Marie Kondo, does it spark joy and make you happy? If not, thank it and let it go. Di ba? Ano ibig sabihin? Pag may mga files ka naman na hindi mo naman kailangan talaga, isipin mo muna, may spark pa ba tong file na ito? Kung wala na, di-delete ko na ito. Alright? So ganun din sa inyong mga desktop. Okay? And sa Google Drive, hindi mo na kailangan sometimes you don't need to delete it, you just have to search it. Baka naman at the end, kailanganin mo siya. Yun ang nagiging ano mo doon no? Kaya lang, pag wala ng spark, delete mo na. Thank it and let it go. Okay? So, ito yung mga Google Drive. Lahat ba kayo naka-Google? Ito yung sinasabi ko sa inyo na ang teacher namin pag umalis, hindi na, mama ka na yung flash drive mo, lagay ko dito yung mga file na mga syllabus na pinasa mo sa akin. Hindi. Kasi nakalagay lahat sa Google Drive. Okay? So may mga shared with me dyan. So try the number card. Ito yung mga ways on how to clean up your Google Drive by, of course, applying your folder. Wait lang. I'll share you my Google Drives in Holy Child Catholic School. Ayan. So naka-folder siya. Ayan. So nandyan lang siya lahat. Nakaka 42.49 gig na ako mula noong 2016 dito sa Google Drive na to. So kahit umabot ako ng 100 gig, okay lang. Hindi ko na kailangan pang bilhin nung, ano yung binibili ninyo na parang extra hard drive, no? Na worth 4,000. Or External drive. External drive, correct? Hindi ako bibili ng ganun kasi may Google Drive nga naman kami. Alright, so pwede na yon. So dito, andito lahat yung shared drives namin. Ayan. Gamit na gamit to ng ibang mga opisina, admin drive, dyan nakalagay lahat ng mga manuals namin, templates, ayan, student services, mga personal features na sa admin drive, meron ding faculty drive, ayan. May pa-ASCII, ayan, sa pa-ASCII, lahat ng document ng pa-ASCII nandyan lang. Kasi hindi na kami nag-ano pa. Dati nung nagpa-ASCII kami noong 2017, Google Drive lang pinakita namin. Binigyan lang namin sila ng tablet. Tapos doon lang tinitingnan yung mga yung mga documents. So paperless talaga. 2018, 2019 na yan. 2017, 18, 19 yan. So nandito lang lahat siya sa Google Drive. So kayo ngayon, sa Google Share Drives ninyo, sino ang gumagawa ng mga folder? 'Di ba? Sino ang manager? Sino ang content manager? Sino ang contributor? May taga-comment ba? Kung wala naman, lagyan NA, 'di ba? So sinong gumagawa sa CBPA ng accreditation folder, ng manual, ng course content, 'di ba? Ng institutional memo. Ayan. So aside from email, nasa shared drives din namin yung mga institutional memo. So kayo rin. So for sure, mas marami pa kayong mga folder na magagawa sa Google Shared Drive na hindi nyo na kailangan pang mag-email. No? Kasi minsan pag sa email, this is the report number 1. Tapos final report number 1. Super final report number 1. So hindi mo na alam kung ano talaga dun yung final. So kapag nasa shared drive, automatic siya, nag-update siya kasi naka-Google Docs. Okay, so these are other online useful platforms naman na pwede nyong gamitin. For example, kung gusto mo mga mag-design at magturo, so ito, ano yung mga alternatives other than Canva? So aside from Canva, meron tayong tinatawag na stencil. Ayan, meron tayong Snappa. So mas magagandang mga designs ang makikita nyo dyan aside from Canva. Alam niyo yung Canva, no? Free kayo doon kasi .edu kayo eh. Yung mga design bold, ayan, nakalagay sa link dito sa ating Google sa Zoom. And of course, yung mga word cloud generator for motivation sa mga teachers dyan na mga gustong magtanong sa mga bata, no? Mga word cloud, ang tawag doon, word cloud generator, ang tawag dyan.
So ito yung link natin. So maraming mga best free word cloud generators. Gagamitin mo lang siya. Alam niyo natin yung mga word cloud, no? Ano yung pinakamaraming sinabing salita, yun yung mas malaking lumalabas. No? Ano ba? Hope, tapos love, faith, yung mga ganon. Yun. So word it out, wordclouds.com. Ayan, Tagsido, Mentimeter yan. Maganda yung gamitin. Mentimeter ang sikat ngayon eh. Alright. So nandito yung link natin. So pag click nyo yan, automatic. Ayan, lalabas dyan yung mga ano. Ayan, yung mga ganyang mga word cloud. Okay? Also, the presentation platforms, kung sawa na kayo dito sa Google Slide or sawa na kayo sa Microsoft PowerPoint, ayan, pwede kayong gumamit ng Canva, pwede rin kayong gumamit ng Prezi, ayan. So, ito yung mga presentation, wait lang, type ko rin dito sa Zoom natin, presentation platforms, ayan. Tina-type ko lang po sa Zoom, nasa chat box natin. Makikita nyo dun yung mga link na to. And of course, yung mga screen recorders. Ayan. Ano yung mga useful screen recorders? So, meron tayo dyan yung mga good screen recording, yung mga OBS studio. Ayan. Sa mga gustong magturo na hindi makakapasok ng araw na yon pero i-record na lang niya yung sarili niya. Tapos, palalagay sa YouTube. Yan, pwede yan. So, we have the Screencast-O-Matic. Itong gamit ko palagi Screencast-O-Matic. Mas ano siya, mas madali siyang gamitin. Ako po ay hindi talaga computer teacher ha. Ako po ay HE teacher, cookery po. Ang mga ang mga NC ko po ay mga F&B, ganyan, baking, cookery, events. So ibig sabihin talagang natutunan ko lang to in time at pwede pa lang matutunan. Ang tanda ko na no, natutunan ko itong mga ganitong bagay. Ma'am Ana, you're raising your hand? No, sir, may napindot lang po. It's okay, it's okay. Ayan. And that's it. Ito. So be alert, no? May mga ngayon may mga chat, may mga messages sa Messenger, no? Na nagsisend ng mga ganito na anniversary daw ng Adidas, ng mga Nike, no? Lagi niyo i-check pala to ha. Don't forget. Yung nasa ilalim kung ano 'yon. Baka hindi naman talaga adidas.com siya or nike.ph or whatever. Huwag niyo siyang i-click ha. Yan po ay mga virus. Okay? Yan po yung mga nangunguha ng data sa cellphone ninyo. I-delete nyo na lang po siya kung tutuusin. Alright, so don't forget, mag-download kayo ng AnyDesk kung gusto nyo makahingi ng tulong sa inyong IT support. Or kung may IT support sa inyo, ayan, mag-download kayo ng AnyDesk para matulungan nila kayo. And of course, to sum it up, don't forget also to create your space and stay organized. You know your EdTech tools from time to time. Familiarize yourself before starting. And of course, record your lesson. Tandaan po natin ang Google Meet po. Pero sir, anong sabi sa inyo sa Google Meet? Kasi sa mga hindi mag-expire siya ng January 2022, hindi ka na makakapag-record sa Google Meet. Kaya nga po, kailangan turuan natin sila ng mga screen recording app. Ha? Ayun. Pero So, tanong niyo sa IT. So far naman, continuous kasi nagbabayad yearly yung Iris. Ayun. Okay po. Yun, maganda po yun. So record lessons from time to time para lang po may documentation tayo. Kasama po yun sa legitimate purpose natin sa data privacy. And then be flexible, be open to the possibilities. And lastly, stay in touch, have a community of fellow that would talk to you about who would affirm, di ba? Also that you could affirm your actions, kung tama ba itong ginagawa ko, or minsan mag-practice kayong dalawa, di ba? So yun, stay in touch with your fellows. And of course, with Sir Willie, for sure, matutulungan niya kayo sa lahat ng bagay. And lastly, there is a big difference between activity and productivity. Tandaan niyo po 'yon. So iba yung may ginagawa, iba yung mga may nagawa na. Right? So this is from Who Moved My Cheese by Spencer Johnson. Mahilig lang po talaga ako magbasa at share ko yung mga nababasa ko sa inyo. Alright? So maraming salamat po sa inyo. Ngayong araw na ito, medyo mahaba, pero sana may natutunan po kayo. Maraming salamat, Sir Willie. Okay, Good luck thank you po sa so inyo. much, Sir Red. Marami po kaming natutunan talaga. Thank you po. Yes, Sir Viril. Thank you po. Maraming salamat Right? po. Thank you, sir. Maraming salamat po. May ano lang.
Okay, may I request, Sir Viril? Okay, thank you, Sir Willie. Thank you, Sir Red, for the very timely and relevant discussion about Google Workspace and other online platforms. I think these productivity tools, hacks, and shortcuts were designed to make us more efficient so we can manage our time wisely and ultimately achieve work-life balance. So as educators, we are expected to go over and beyond our call of duty. I think it is a must that we are flexible. Flexible in the sense that we adapt to sudden, abrupt changes. So let us always keep evolving and keep moving forward. So up next is the Q&A. So to our dear participants, you may now start throwing in your questions. You may do so by either turning on your microphones or posting these on our chat box, right? Okay, so who would like to throw in the first question? Disclaimer lang po pala, sir. Hindi ko po na-discuss muna sa inyo yung mga productivity tools kasi parang may time constraint tayo today, right? Alright. So maganda po sana kung may yung mga sa Google Documents. Kasi Yeah. dati nagturo ako ng gamit yung Google Docs sa mga bata. Kasi kahit cellphone lang ang gamit nila, hindi nila kailangan pang yung magta-type na sila ng mga feasibility study nila kasi nagturo ako ng grade 10. Gumawa sila ng business plan. Google Docs lang ang gamit namin. Malalaman mo kasi yung nag-type. Yun lang. Alam mo kung sino gumawa, kasi sino hindi gumawa. Yung mga ganung bagay. Kung may mga ganung, may time pa kayo next time, I'll teach you how to use Google Docs. Gusto nyo ng mga bata, maniwala kayo sa akin kasi sa amin yung mga bata hindi naman mga high-end din eh. Mga taga-tundo eh. Mga taga-tundo kaya mga estudyante namin. So at least nagamit nila. Yan. Thank you, May Sir mga tanong Red. po ba? Yes. Yes, Sir Viril, I have a question for Sir Rodil. Hi, ma'am. Hello, Sir Rodil. Jack, go ahead. Yes po. Sir, maybe next time, no, kasi I am waiting for your yung presentation that you will also include us on how to use different platforms related to the quizzes, apps, something like that. Yung mga Yeah, that is also good. Yes, sir. Kasi sometimes, diba, when we are giving quizzes to the students, sometimes it is in a form of Google form. So, yung aming dilemma for that is, of course, alam natin, copy-paste, tapos yung mga, syempre, magkakaklase sila. So, ang tendency kasi, mangungopia na lang sila. So, yung effort ng iba is actually nawawala ng sense kasi nga gano'n na lang yung naging manner nila. So maybe it's good no that if you have some idea to share with us related to that quizzes, apps, etc. So maybe you can. Ma'am Jackie, later po yung assessment tools after lunch. Okay. Yes. So going yung to this- second speaker natin, yun yung topic niya, yung different assessment tools. So sa hapon pala, sir, no, kaya until afternoon. Yes. Okay, sige, sir. So looking forward to that and thank you, Sir Rodil, Sir Willie. Okay. Okay, so anyone else who would like to ask a question? Okay, I think no one else will follow, so let us move on to the synopsis. To provide the synopsis of our talk, may call on the program chair of the marketing department, Dr. Ramon David. Sir David. Sir David, are you there? Me. My apologies. Okay, nakamute po. Okay. Naririnig niyo na ako? Yes, sir. Okay. For the synopsis, I will just deliver the most significant highlights of the topics touched by our very competent and expert resource speaker. First, the data privacy notice for online meeting, most particularly when it comes to teleconferences, expanded learning opportunities with Google Workspace,
Okay, technical requirements, and of course, online classes, technical skills and requirement for offices at least they should be able to employ Windows 10 and up, at least a web camera, 1080, headphone with headset. For teachers, at least a desktop, PC, laptop. Okay. Same with students. For downloading, at least 5 to 10 Mbps minimum. For uploading, at least 2 Mbps. And of course, we need stable internet connectivity to avoid any further disruptions. Okay. Together with the speed test, no? Okay. Then official apps and online tests. Okay. Together with Google Workspace, general user guidelines. Of course, together with default password, no, surname. Okay. And of course, the different platforms, no, to be applied by either students and the faculty himself. And of course, using the email move chat, no, how to move the Gmail move chat from left side to right side, no. There are so many of them, but all of them are very profitable, substantial for everybody's digital knowledge enhancement. And of course, when it comes to email, we should be able to apply disclaimer, no, for confidentiality, so that it would be avoided regarding reading, copying, or transmitting to others for confidentiality. Okay, so many of them, no. Since I'm not digitally oriented, no, those are the most significant highlights that we should take into consideration to further enhance our knowledge in technological aspect. Okay, thank you. Okay, sir. Thank you, Dr. David. So, of course, you won't let Sir Red go without a token of appreciation. So, to award the certificate of participation, may call on our beloved Dean, Dr. Willie Gapasin. Yes, Sir Birin. Can you share the screen to us? The certificate. All right. Hold on, sir. I think it's with Sir Ronald. And so while waiting for that certificate, so we're very much grateful, Sir Red, for sharing your expertise to us. So talagang marami kaming natutunan, especially in terms of, I think sa akin yung email wherein we need to create label. Okay, likewise, as to sending emails by group. Ayun, so siguro by this time, ganun na yung gagawin ko. Okay, and likewise, yung mga documents that I need also to classify and have their label also. Ayan, so very helpful to me kasi ang daming mga documents that I need to store in my Google Drive. Ayan, so very helpful yun talaga. Ayan, so hopefully then, the faculty members can also adopt and apply this learnings from Sir Red. Ayan. So okay na po ba yung certificate?
Ayan. And also yon yung very big thing yung data privacy, yung disclaimer note. Ayan. So maganda talaga yon na let's say yung mga unauthorized receiver ng mga email, 'di ba, na they are not allowed to share, 'di ba, those messages to others or else. Ayan. So that's a good thing about the data privacy. Yes, Sir Willie, Sir Red, our apologies. We'll perhaps just send the copy of the certificate later in the afternoon. Sir, Alright. sinend ko po sa inyo, sir. Sir Okay. Viril. Hold on po. Alright. Pati sir, yung e-signature, sir. Malaking bagay. Yes po. Nalaman natin na dapat pala No need to attach the e-signature. That's right. natin i-attach yung signature natin. Mm-mm. Kaya maglagay din tayo doon ng disclaimer That's right. sa document na yan. Should we But have Ma'am Cynthia, we always use that in our AR. So, Mm. kaya ano nga po yun? ourselves, dapat maglagay din tayo doon ng disclaimer. This is just for our business. It cannot be used in any other documents na makikita. So should we happen to see our e-signature without this disclaimer, hindi siya tawag dito, it's not binding, no? Parang Yes, gano'n. ma'am. Opo, ma'am, ginagawa po yan sa De La Salle Araneta rin, katulad sa kina Sir Rodil. No, Sa De La Salle Araneta po, ginagawa po yan for every communication. Pwede pala yung parang binding pala yan, yung mga e-signature na yan. Yes, Opo, ma'am. mahalaga po yun, That's ma'am, right. pagdating sa So communication. nakakatakot kasi that Pala yan. let's say yung e-signature na yan can be used by anyone. Okay, so mas maganda yung shinare na no need to use e-signature, but it's up to the administration to come up with that. Kasi wala, although yes, talagang required tayo ngayon eh. So siguro Yes, ma'am. the ID or the MIS should do something about that, especially as to sharing yung e-signature to our fellow colleagues, di ba? With our colleagues in Iris. Kasi baka magamit yun eh. Yes, sir. Yes, sir. Our e-signature can be used against us, no, for irregularities. Delikado po Correct. yung e-signature na yan. Lalo na, ngayon, digitally oriented na yung mga scammers. Ang dali-dali po. Sir David, you are asking my e-signature for the resolution of the AGS. Oh, di ba nakakatakot yan, lalo na yung mga bata. Baka mamaya. Yes, that's Kaya nga, right. lalo na yung signature ko, sir. Ang dali-daling gaya yung signature ko. Ni Jean. Takot talaga yan. Hindi ko alam kung ibinigay niya ni Jean. Pero hindi ako Nagkalat ko na, ma'am. Charot. Very risky. ni Jean. Ayan, so hopefully dun sa mga teaching ni Sir Red, we need to really adopt this what we call paperless. Okay, and yung mga sort of, let's say, netiquettes, particularly in handling online class. Like for example, we need to use our full name, diba? Like here in Google Meet, diba? Much better if we could use our own name and don't use other Gmail, diba? For recognition and identification. The problem kasi, diba? If you will be using other Gmail account, baka hindi kayo i-accept, for example, nung let's say, the one who conducting webinar. Kasi iba yung ni-register yung email or Gmail. Diba? So, yun. Sir, Yes, Sir Red. Yung sa email po pala, no, share ko lang din sa inyo. Sa amin, for example, di ba tandaan nyo ang lahat ng email for your eyes only? Right? For example, may attachment siya ng PDF. Di ba akong communication officer? Pag nanggaling mula sa taas yung memo, may mga pirma yan ng mga boss. Tama? Pag yan, ibababa ko na sa mga tao, hindi na nila nakikita yung PDF na yon. For my eyes only lang yun. Ang ilalagay ko lang sa email, yung content ng letter. Kinaka-copy paste ko lang, literal.
na hindi na nila kailangan pang malaman na nandun yung pirma, wala ring attachment na PDF. Bakit? Kasi iniiwasan din namin na mapuno yung storage ng cellphone ng mga tao. Kasi di ba kapag may PDF attachment, download mo pa yon. So ikaw, yung cellphone mo, hello, 64 gig lang po ito, naubos pa sa kaka-PDF nyo. So pwede naman yun eh, kasi pag nag-email ka, automatic, kung ano naman yung nakalagay doon sa mismong memo, yun lang i-copy-paste nyo sa email. It's one way of helping also the user na hindi na magkaroon pa ng burden sa storage. So sana lahat ng mga email na email lang, wala nang attachment kung kinakailangan. So yung mga may signature, pwede na yung SGD, right? For example, from Reverend Father Nolan Ke, SGD, tapos Reverend Father Nolan Ke. Understood yun na may pirma siya doon. Yung word na SGD lang. And kapag, so ibig for file na gano'n. So kapag tinanong nila, totoo ba may perma to? Hindi, ipapakita ko sa'yo pag nag-request ka. Kung hindi ka nag-request, basta, kaya kami may office email eh. Sila talaga yung mga official na nagsisend ng email nang hindi na rin nag-a-attach ng kung ano-ano. Bawal din sa amin mag-attach ng mga PDF. Isa lang yung mag-a-attach from the head office. Kasi yun yung may pirma. So basta may pirma, pagkababa, wala nang mga attachment. Kung ano lang gustong sabihin sa memo, yun na yun. Tapos na. So siguro reminder as to your accomplishment reports to protect also your e-signature. Much better if you could forward your AR to forward that into PDF form only. Kasi yung iba nagsisend ng Word format. That's why pwede talagang makopy yung signature nyo. Para hindi makopy, much better na PDF na lang yung i-forward nyo kay Jean. Para hindi nyo rin i-complain kay Jean na baka i-share niya yung e-signature nyo, much better naka-PDF form na lang po yun. Para hindi niya makopy yung e-signature ng mga faculty. Ayan, to protect Or sir, also yung overlap. Kami ang ginagawa namin overlap, di ba pangalan mo? Tapos yung e-signature mo naka-PNG, right? Yes. Naka-overlap dun sa Willie Gapasin. Wala sa ibabaw ng mga letters. Nandun, di yung pangalan mo. Nandun yung email. Ganon. Pwede po yan. Para lang po talaga hindi magaya. That's right. Okay. So, any more, Sir Viril? Nakamute ka, Sir Viril. So Red, Sir Willie, my apologies. Perhaps we'll just send the certificate later. So I think that if there will no more issues or concerns, I think we can wrap up our morning session for today. Let me just remind our participants we still have another one in the afternoon. Yes. At so 1 again, p.m. rather. Yes. So again, Sir Red, thank you for sharing your time and expertise with us. We hope this won't be the last. So you may now take your lunch break. We'll see you again at 1 p.m. And thank you, everyone. Bye. Thank you so much, Sir Red. Maraming salamat po. Mag-ingat kayo po. Sa uulitin. Bye-bye. Love. Yes po. Mag-resume po tayo later at 1 p.m. Yes, sir. Thank you. Thank you, sir. See you later. See you later po. Walang picture taking, wala bang picture taking kasama si Ren, sir? Sana may picture taking. Oo, may picture taking Nakapag-log po out sana. na po yata siya. Oo, walang attend lang yan. Nagutom na yung speaker natin. Anyway po, naka-record naman po itong ano na to. So, pwede ko pong i-share sa inyo para at least, diba, yung mga iba for recall. Diba? Kasi talagang very interesting yung shinare sa atin ni Sir Red. Marami po talaga din ako natutunan with this webinar. Ayan. So, i-share ko na lang po later dun sa GC po natin. Ayan po. Sige po. Thank you po. See you later. Thank you. Okay, sir. Thank you po. Magandang tanghali. Bye po.